vermicelli soaked in hot water, cabbage, onion and garlic, carrots, red bell pepper, green beans, at lumpia wrapper. Sa mainit na wok, maglalagay lang tayo ng mantika. Igigisa na natin ang bawang and then ilalagay na natin ang sibuyas. Sa mga ingredients nga pala guys, gagamit din tayo ng cooking oil, oyster sauce, soy sauce, at black pepper. And then susunod natin ang carrots, pagkatapos ang green beans. Stir fry lang natin na mabilis and then ilalagay na rin natin ang cabbage. Ilalagay na rin natin ang red bell pepper. Haluin lang natin ng konti and then susunod natin yung vermicelli noodles. Yung vermicelli noodles pala, sinok ko lang sa hot water for about 15 minutes and then kinat ko lang ng maliliit. Maglalagay lang ako ng mga around 2 tablespoon ng oyster sauce at 1 tablespoon ng soy sauce. At then mga 1 teaspoon ng ground black pepper. Halu-haluin lang natin guys hanggang ma-well incorporated yung mga sauces na nilagay natin. And then, isi-set aside natin and let it cool down before balutin. Guys, ganito yung way ko ng pagbalot ng lumpia wrapper. Pero, suggest ko lang na mas bilhin nyo yung mas malaki na lumpia wrapper. Kasi ito lang kasi yung available na lumpia wrapper sa store na pinuntahan ko. Baka naman guys, pwede pa-click na rin yung like at paki-share na rin. At kung di ka pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, paki-click na rin yung subscribe and then paki-click na rin yung notification bell para ma-notify ka sa bawat uploads ng video ko. Yan, nabalot ko na lahat ng spring roll. Ready na natin iprito ito, guys. Sa pagpiprito, kailangan deep fry to. Nag-init lang ako ng mantika sa wok and then piprito ko lang to for about 3 to 5 minutes until maging golden brown yung ating mga spring rolls. Yan, luto ng ating veggie spring roll at masarap nung isaw-saw sa vinegar sauce. Para sa recipe ng vinegar sauce, makikita nyo yun sa aking kwek-kwek na video or i-add ko sa description box below. Yan, tikman na natin. Syempre, ang sarap. Kaya guys, subukan nyo na at siguradong magugustuhan nyo ang recipe na to. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so that notified kayo sa bawat upload ng video ko. Thank you for watching!